morning mga mahal! Welcome to Vlogmas Day 14. Tulog pa si Yuna. Hi guys, nasa office na ako. So before ako aakyat ulit, nakain muna tayo doon. Samahan niyo ako na naman. Ako na naman. Ito yung aking breakfast, 1.5 rice, pakbet, sabaw ng sinigang syempre, at saka itlog. Kain guys. Kain! Tapos na ako breakfast, loading. Bili ako ng 10 piso na popcorn guys. Masarap to siya. Tara, let's go up! 2,000 years later. Lunch time! Shawarma lang daw kami. Hi Vlog! Hi Vlog! Napin ka sa previous vlog na ko. Vlog na naman. Hi Vlog! Magsha-shawarma. Magsha-shawarma daw kami. Bibili kami ng shawarma daw. Pero katian, malibre siya. Yung okay guys, food bowls, yun lang. Sika, fresh fruits na, yung bano, anak boss. Fresh fruits, ang yung bano na, oxidant na boss. Hindi lang ka mag-drink. Dala siyang itong level ng spiciness guys. Level 1. Paano mo nasabi? 1, 2, 3. Sa Ate Ange, nag-order ng level 3. So good luck mamaya, Day. Good luck mamaya, Day. Ayan, so first time ko dito sa Katipunan Diner, guys. And, ayan nga, try namin food bowls. Be a food lover. The Angela sa kanila is hot plate. Ayan. Dami palang food. Ano order sa Angela? 50k lang number. Wow! Gusto mo yun? Ito pinakauna na po. Ha? Or ay, hindi. Gusto mo yun? Gusto ko yun! Kahit ka din ha? Order dyan. Check. Chicken tsunami. Chicken. Whatever. Wala yung name. Ang tanga, Angela. Korean chicken hot shots, level 3 na spiciness. Good luck! Good luck, Zay! Akin ng humba with cheese. First time ako kumain ng humba na may cheese! Yeah! Yeah lang. Tamis. Drop. 60 pesos. 55 pesos. 59 pesos. 59 pesos. Wow. Sarap ng mga food nila dito guys. Hi Davao. Wala masyadong tao. Pabalik na kami sa office. Kailangan ko bumalik agad kasi mag-edit pa ako ng ABC later. Tara guys. Wow! Laban na lang sa mga 1950's ring aside, no?
Yeah. Pura ko katong 4 spades, no? 4 of spades. Ay, paman. Lulululu. Muna si Angela. Siya to ni Katkat sa laro-laro sinta na nabali ang sanga. Tapos ka palara, nahulog unang mukha. On the way na kami sa hotel. DJ Lotte. Sa ilalim ng puting bangs. Tapos na sa mga bangs sa ito. Na kami guys, pero ewan ko baka kapag-vlog ba ako ng maayos kasi meron ako maraming dala. So tara, pasok tayo. Ay! Tala! Ha? Nasa loob na kami guys, pero laban lang sud kayo. Sabi. Ganda oh. Chine! Okay, dito na ako guys sa event. Ayan, so look at our entrance. Ang ganda oh. 50s to 50s. Tara! Hashtag tayo. Diba? Ganda. Johnny Depp. May heart siya. May heart ko banda. Wonderful tonight. Ganda oh. Party. Wala na si Jokes ya? Wala si Jokes? Nana bang spinner? Wala pa. Bring back your love someday. I will be there. I will be there. I will be there. Lapan ang mga tao dengan side. Dah. Terus si Annabelle. Annabelle diri oh. Today is national. Ano na ba? Today is National Suspenders Day. National Floral Day. Suspenders Day ko, Floral Day ka. O, Animal Day. Mga piniriso para sa rasyon. Ulan na. Ulan na. Hindi na ako napag-vlog kasi nagkakasipin-gutom na ako. Ay, sabay bang. Getting from good results from our clients, Denise will be able to continue to support us and be with us. And aside from that, teamwork. I think being here today, reaching out about us is because of you guys.
who made us here. So thank you so much. I think future work, we're gonna change my email. Thank you so much. Thank you so much. From our pair number 3. And right now, let's call on the lady. From our pair number 4. Alright, so you're ready for your question, but before that, I'd like to know how are you?
Thank you, Abel! Thank you! Okay. Okay, namumuha. Sino nakabulot kay... Guys, sino na nakabulot kay Reese Streamer Phone? After dito guys, napunta ako ng table. So paninindigan ko na ang bago ko at my trademark. Yeah! Uwi na ako guys. Vlog ko. Bye, Tay! Subscribe sa channel para makita yung mga now. Uwi na ako. Ay, punta pa ako ng Gmall pala. Kasi andun sila lahat. Dito, balik tayo dito. May tayo na dito. Ano ba saan? Tara na! Ay, magsugal ta. Hello mga mahal. Nasa Gmall na ako. So, air ko na naman. Puntahan muna sila doon. Tara. Hello guys, nasa bahay na kami. Pagod na ako, kailangan ko na matulog. That is for Vlogmas Day 14 and bye! Bye-bye. And don't forget to subscribe to my channel, Tami Kikoy Vlogs, and my second vlogging channel, Tami Kikoy. Baliktad. Yun na yun. See you tomorrow for Vlogmas Day 15. Always love your family. Bye!